Sa akin na malapit na February 14, single ako, yayariin ko lahat ng couples. So ayun po ng mga hotdog ngayong gabi, kain tayo ngayon ng street food, Filipino street food. Kasama ko yung mga tropa! So ayun po no, kakauwi ko lang galing ng work. Pati ito, galing din ng work. Pati ito, galing din ng work. Lahat kami puro gutom. Ngayon kakain kami ng Filipino street food. Dollar Hits. Yeah, Dollar Hits. Pupunta kami ngayon doon. LA po, LA. Para kumain. LA, downtown LA. Pupunta kami ngayon doon. Kita lang tayo mamaya. Let's go! So yung kono mga hotdog, nandito na kami ngayon sa Dollar Hits. So ayun po no, pauwi na kami. Nga po. Pauwi na kami ngayon. Iniwan po kami. Iniwan kami ng mga gunggong, nandun po sila. Pauwi na kami ngayon. Papunta kay La Cruz. Okay, tayo na tayo doon mamaya. Go. Ayun po no, nandito na tayo ngayon sa bahay nila Chris. Naunahan pa namin sila dahil magkaiba kami ng sasakyan. Oh, mabilis magpatakbo si Brian eh. Umabot ba naman 200? Oh, 200. Oh, lumipad na yung sasakyan ni Brian kanina eh, kaya mas nauna pa tayo sa kanilang tagal nila eh. Matikang pa nga tayo mga guys. So ayun po no, nandito na kami sa bahay na Chris. Tatapusin ko na itong vlog. Kita